line and quail line for sinning. The end line in my quail line, the darkness line. God na fanash this situation siya. Genesis sabta Lucifer in the form of serpent, they looked at it, Garden of Eden, had Eve, Adam, kanya sila masang mapali sa Mercy. Nahiya ka inherit sinful nature siya. Kung no-follow ito, wala may siyos. Siyang sumunod ito, ligi and lie. In mo ikayo ito, mapagnasyong lengka. Ligi and lie. In mo ikayo ito, mapagnasyong lengka. God no follow ito. God no follow ito. God in and aspect and practicing God, but in molded them. Repentance, may nagpulo. May sasama sa isang sumulay, kailangan long